Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Binibigay ka niya, lumapit ka sa akin at pamadama ko sa'yo kung paano Oh, Hello, hello. just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang Hello, nobody hello, else. hello. Ikaw yung sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka niya, lumapit ka sa akin at pamadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga Hello, alam na hello. na kailangan ka ng tulad ko. Magsisalubintan tayo. Mga para kasi parang bantayan. Mga pasinita ka ng bulungan. Inadat na rin to ang dahilan ko. Pag ikaw kasama ko, kasalantangin hantungan ko. Binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong Hello, hinihintay. hello, hello. Di mo kaya hila, malapit na lumukot ang mga labi natin. Malaman na sa kamalapan Hello, ang hello. kain. Di mo kinain, Hello, hello. sa matika din. Matulog ka pa ng mantik. Hello, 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 hello. Wala nang limpa pa papunta sa akin. O ba't ganyan na Hello, lang po hello. ako? Wala namang bago. Wala muna lumayo sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody Hello, else but kahit you. palista po You're yung my one and only. mga Ibang sasali. babae ay Kahit di palista po. kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Hello, hello. Hello, hello, hello. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na likit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na likit na dalangin Kahit ko. palista po yung gustong sumali para makapag-start na tayo. Sana ay panghabang buhay na ito. Huwag pong kalimutan tamsakan si host. Buhay ko, lamang ng panaginip. Ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ang nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay napagpadaan. Ang hahat ako ay umikis na pagkat. Puti-puti na ang katawan mo ay pangangiti mo. Magamis na naisakto na. Sana'y mapansin at pagtitindig. Mga damdamin
Sali ka po ba? Kahit palista po. Kuya Jomar, hindi naman dito kanina. Daddy. Yay, gusto na kita. Kuya Jomar. Kuya Jomar ko rin na nasan. Stay lang po dyan ha, yung mga nagpalista na po. Ay, naunas nagpalista pala si Daddy G. Si Kuya Jomar ko rin ha, sali ka ba? Kuya Jomar, paramdam ko. Kuya Jomar. Kuya Jomar. Paramdam ko na po. Jomar. Gusto na po kita. Wala pong alis ha. Dun sa nagpalista na. Wala pong alis. Hintay po po tayo ng mga kasali. Gusto nyo rin po share yung ating live. Kuya Jomar. Stay lang po. Stay lang po ako nga. Maghihintay pa tayo ng magpapalista pa. Pwede rin po ng live. Kaya simula po na. Laro ko channel. Ay, si Kuya Edwin, okay. Edwin Gala. Nakalista ka na po, Kuya Edwin. Bukas po, Kuya Edwin, gagawin po ng profile pic ko, yung ninja. Kailangan lang kuya may profile pic yan. May video, may likes, may subs. Okay po. Bukas lagyan niyo po siya ng profile pic po. Tsaka yung video. Tapos may like siya. May subscribe. Send niyo po sa messenger ko. Subscribe natin. Ay, kalista na po yung mga gustong sumali. Para po makapag-start na tayo. Huwag pong kalimutan tansakan si host.
palista po yung kung sumali. Hello, hello, hello. Hello, hello. Ano nangyari dito? Hello, hello. Baka pwede na sa Hello, akin na hello, lang, hello, yeah. hello. Na naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sarap sisigan ang chikita na yan. Saka na pinatagayuhan, yeah. Kay palista po yung gustong sumali. Sa iyong Hello, tingin, hello. parang ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking mapagkikali na. Di ko mapigil ang aking nadarama. Medyo me, medyo me, girl. Hello, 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 hello. Hello. Hello, hello. Ilang po ako nga alis, huwag alis. Kahit palta na po agad para maaga tayo makatapos. Makapag-start na tayo agad. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Hello, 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 hello. Hello. Narinig niyo ba ako, guys? Naririnig niyo ba ako? Naririnig niyo po ba ako? Nakisagot po? Naririnig niyo po ba yung sinasabi ko? Naririnig niyo ba po yung sinasabi ko, guys? Naririnig niyo? Yung sinasabi ko, naririnig niyo ba? May boses ba? May sound? May boses? May sound? Hello. May boses po ba? May sound? Naririnig niyo po ba ako? Naririnig niyo ako? Hello? Hina. Hello, hello. Hello, hello, hello. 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 Hello, hello, hello. Hello. Hello, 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 hello. Hello. Pinatay ko na yung aking speaker. Mahina pa po ba? Mahina pa? Malakas na. Okay na po yung salita ko. Hello. Okay na po, okay na. Mahina pa rin, mahina. Mahina pa rin pa po yung aking boses. Mahina pa rin po ba? Mahina. Okay. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Good evening. Good evening sa'yo, Kuya Boy. Sir Boy. Kasali ka po ba? Kasali
Sali ka po ba? Tayo palista po yung gustong sumali para makapag-start na tayo. Wala pong alis ha. Wala pong alis. Sino pa po? Habol na po, habol. Mag-start na po tayo. Anong oras na ba? 8:27. Try po natin mag-start tayo ng 8:30. 3 minutes na lang. Kaya habol na po kayo. Yung mga gustong humabol po, habol na. 8:30 po, mag-start tayo. Hello. Dinig po, dinig. Dinig po ako. Dinig po ako. Hello. Hello, hello. Dinig ba ako? Dinig. Dinig ba ako? Dinig. Start po tayo ng 8:30 guys. Habol na po kayo, habol. Thank you, kuya. Thank you. Kumabol na po yung gustong sumali po. Mag-start tayo ng 8:30. Habol. Saka po, share lang tayo. Share po natin yung ating live. Share natin. Share muna tayo ha. Share. Huwag kong kalimutan na dipitan kami sa Kansi House guys. Share muna tayo guys.
Umalis yung nakalista na. Share tayo guys. Share po tayo. Oh, Spain. Pasok na po, tayo palista. Nag-share muna po ako, nag-share. Ito lang guys, share ako lang. Nag-share muna ako guys ha.
Kala ko na paano. Ayaw mag-comment? Hello, hello. Good evening sa'yo, Sir Arvin. Sali ka ba? Sir Arvin, sali ka ba? Okay, dito na po kita, Arvin. Arvin Eda. Okay po, maya-maya po mag-start na po tayo na maglatag na po ako ng login. Wala na po bang habol? Wala na po ba ang habol? Sino po ba dito yung yung hindi alam yung mechanics? Sino po dito yung hindi pa alam yung mechanics po? Yung hindi pa nakakalam sa mechanics. Yung hindi pa nakakalam sa mechanics. Type present po yung aking tatawagin. Type present po. Type present. Daddy J Vlogs. Daddy J Vlogs. Kuya Jomar, type present. Nino Babarin. Gusto na po kita, Nino Babarin. Nino Babarin. Nino Babarin. Edwin Galang, type present po. Yung mga tatawagin ko para makapag-start na pa tayo. Nino Babarin, nakalista ka na. Edwin Galang, type present. Edwin Galang, type present. Boy Nestor, type present. Abilida, type present. Ayun na. Nino Babarin, type present po. Si Kuya Ed. Si Kuya Edwin, wala. Kuya Ed, nasan ka na? Mag-start na po tayo. Maglalapag na po ako ng login. Sino po dito yung hindi pa nakakalam sa ating mechanics? Lahat na ba kayo alam na yung mechanics? Yung ating mechanics po? Alam na ba dito lahat yung ating mechanics? Bingragera. Wala pong aalis yung mga nagpalista po, wala pong aalis.
Kasi po pag yung umalis, wala po, iyaan po natin, iyaan sub, alimbawang nasub na natin. Bing Gradera, nakalista na po, Bing Gradera. Ito na po siya. Okay, maglalapag na po ako ng login. Lahat kayo, alam nyo na po yung ating mechanics. Di ba po? Wala namang bago dito. Yung iba dito, nasa group ko, karamihan. Alam niyo na po siguro yung ating mechanics, guys. Alam niyo na po ba yung ating mechanics? Sige po. Ayan po. Ayan po, binabahan night boat. Ayan, binabahan night boat, pakibasa. Ayan po, binaba ni Lightboat yung ating mechanics. Pakibasa po. Yan po yung ating mechanics. Panoorin po yung video. Puntahan po yung link na binababa ko. Puntahan po yung video. Manood at least 1 minute and 30 seconds. Then habang nanood po ng video, huwag po nang skip yung ating video para po hindi po malagas yung mga banana. Then, mag-comments po na naayon po sa napanood. Then, mag-type po ng stop joan po sa dulo po ng comments nyo. Then, bawal na bawal po guys yung i-type po natin yung spam comments po sa comment section. Bawal po yun. Katulad po ng spam words. Katulad po ng colonizing. Pabalik naman po ako sa bahay nyo. Pahabs. Wow, keep it up. Mga ganun po na spam po yun. Wag po kayo magsasalita ng ganyan. Tsaka Tagalogan nyo na lang po yung comments. Pakihabaan po yung comments at least 1 minute and 30 seconds. Then, balik po kayo sa ating live. Pag bagong dikit J, lumang dikit M. Pag bagong dikit J, lumang dikit M. Ganun lang po kadali. Then, pag nakita niyo po na nailapag ko na po yung link, ganun din pong proseso, puntahan niyo siya uli. Then, yung po nga sino bang monetize dito, wala pa bang monetize? Wala pang na-monetize dito, no? Wala pa, okay. Sige. Kasunod po, yung mga monetize channel na po, kahit mga seconds po, yung mga ads po nila, wag po natin skip. Pinakatulong natin po sa kanila yon. Alam niyo na po siguro yung mga monetized channels guys, yung mga malalaki na yung mga subscribers nila. So kung meron po silang mga ads, huwag po natin skip guys. Okay po, mag-start na po tayo para po makatapos na. Maglalapag na po ako ng login link natin. Pakipuntahan ko login. Gawa po kayo ng mga short video. Mas maganda po yung napapanood po yung lahat ng video nyo. Yung short video po at least mga 1 minutes lang. Short video po. Gawa tayo ng mga short video. Green tea. Wait, tatag ko lang. Ano yung green tea? Login.
itong laging link ko, huwag pong kalimutan, huwag pong skip yung video guys. Okay po. Kung may ads ako guys, panoorin nyo kahit seconds lang ads. Yung ads ko po, huwag nyo pong skip. Please lang po guys, huwag pong skip yung ads ni host. Huwag pong skip yung video, at least panoorin po ng 1 minute yung ating video. Mag-participate lang tayo guys para matapos tayo agad. Kung matapos na po yung proseso, balik po agad sa live natin, paramdam po. Kasi binibilang ko po kayo para makaano po ako, makapaglapag ng panibago. Ganun lang po. Mag-participate lang tayo para matapos na po tayo agad. Nagalag shoutout to you, Ami. Thank you po sa inyong patamsak, Ma'am Ami. Ano po yung main mo po, Ma'am Ami? Yung main. Login to na tayo. Pupuntahan po natin yung login to. Huwag pong skip yung video guys ha. Para po hindi po masayang yung effort natin. Para po naman hindi po masayang yung ating pinagpaguran. Huwag pong skip yung video. MTBM. Ano ba yun? Kuya na yun. Pakipuntahan po yung ating login to. Login to. Dinig niyo ako ha. Dinig niyo yung boses ko guys ha. Dinig nyo yung boses ko guys. Dinig nyo ha. Dinig nyo ha. Yung ating boses ha. Si Kuya Jomar palang bumabalik. Login to na tayo. Pupuntahan po yung ating login to. Wala pong alis, sandali lang po tayo. Basta po makipag-participate po kayo, madali tayong matapos. Okay po.
Punta mo natin yung login ha. Login. Login to. Naalala ko sa pangarap. Sa pinag-iisa. Pakipuntahan po si Daddy J. Daddy J, pakipuntahan. Basta po yung ating mechanics guys, huwag kakalimutan guys ha. Wala pong halos ha, konti lang tayo. Huwag pong kalimutan tamsakan si host. Thank you po sa inyong lahat. Huwag po natin skip yung video. Naka-close comment. Pakipuntahan po si Daddy J.
teka po, ang kamali. Ano kay Kuya Jomar? Wait lang po. Wait lang po, ulitin ko. Hindi ko na copy paste. Wait lang po ah. Oh, nakamali po. Ulitin ko po. Pakipuntahan po si Kuya. Kuya, huwag pong skip yung video guys. Yung comments po. Ako, nagkamali po ako. Hindi ko na siya na-copy paste. Ito na po yung final po, Kuya. Yan na po yung final. After that, makisama ka po, makisama ka.
yung ating member, yung ating napuntahan ko si Ma'am Jessal. Thank you, Sisi, Rebecca. Thank you so much sa'yo. Thank you sa iyo mga pagdalaw. Just touch my body, nobody, don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kung pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Pinipilitin ka, lumapit ka sa akin at papadama ko sa iyong tanungan. Maging reyna, parang sa mga halaman. Hindi kailangan pa ng ganito. Magsisintang tayo, walang paragas parang bantayan. Yung pasinita ka ng bulungan. Di natin taro to ang dahilan ko. Tayo muna yan. Ay, nasunod. Ay, signaling tayo. Kasama ka, kasama. Kasama ka, kasama. Huwag nang skip yung mga video nyo. Ako nanonood ako, at least 1 minutes po. Pinapanood ko rin kayo. Pinapanood ko rin kayo. Pinapanood ko yung mga videos nyo. Bago po share. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Oh, binibini. Just touch my body. Napuntahan ko si Kuya. Si Kuya Ed. Dagdag pa dyan ang hindi niya. Protein ka pa niya. Sure na finish ka. Finish ka. Sana makisama yung internet sa atin. Napuntahan ko si Kuya Ed. Thank you sa'yo, Daddy Jay. Go tayo. Thumbs up, right? Medyo nagka-deal sa mga pa-thumbs up. Ayun na po, hashtag
Sir Arvin. Ay nakatanaw, ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala na lang iba, sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ito tayo matapos ha. Sa gabit araw, ikaw ang nais ko, sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na lang iba, sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Mag-comments po at least 1 minute guys ha. Huwag po nga kalimutan. Ilagay niyo po sa ating sa inyong comment section. Sa dulo po hashtag Joanne. Malapit na tayo matapos.
Mama Marin. Ito, abutan ako. Scroll down po, scroll down. Wala ito sa amin. Ilan na po yung subscribers ko ni Bing Gravera? Nandito ba si Bing Gravera? Bing Gravera, nandito ka pa ba? Bing Gravera? Yun pong nailapag na po sa huwag pong alis. Bing Gravera? Bing Gravera? Wala na po kasi Bing Gravera. Wala na po si Bing Gravera, Bing Gravera, Bing Gravera. Ano ba yung kanya ko sa Bing? Yun na, Barbarin. Nailapag na po kita sa Nino. Ako, makipagpitan ka na po. Sa Nino na nailapag na po kita kanina. Nandito pa po siya, Bring Gravera. Bring Gravera. Ilang start na po si Bring Gravera. Bing Gravera po, ilang stop na. Bing Gravera. Nandito pa po ba si Bing Gravera? Bing Gravera. Bing Gravera. Bing Gravera lang ba yun? Bing Gravera. Paramdam po si Sir Bing Gravera. Wala po din dito Bing Gravera. Paramdam po si Bing Gravera. Ayan na.
Gradera, paramdam na po si Bing Gradera. Punta po sila extra. Bing Gradera, nito pa ba? Bing Gradera? Bing Gradera, hindi ko ma-set yung Bing Gradera. Ang bilis ni Daddy Chia, magdikit-dikit ah. Today. Hasta la Visares Idol. Bing Gradera, wala na ba? Bing Gradera? Tapos na tayo guys ha, konting tiis na lang, natapos na tayo. Northern Sama Mix DJs.
Gera, wala na ba? Ding Gera. Sa yung bahay mo, Ding Gera. Kasuntahan ba si Ma'am Marie? Hindi nakahabol si Ma'am Marie. Doon sa nauna natin napag. Napag natin ulit. Ilalapag ko, Ma'am Marie, yung mga hindi mo nahabol kanina, yung unang nailapag ko. Lapag ko ulit, ha? Hasta las Misares, Idol. Sunday, Imperio, the best. Lalapag ko, Ma'am Marie, yung mga nauna ko pong nanilapag kanina, ha? Kasi nag-start ko kay Sir Boy. Northern Summer Mix DJs. Nilapag ko ulit, Ma'am Marie, yung hindi na ano kanina, naabutan, sa pinakaunahan. Si Daddy J, si Kuya Jomar, saka si Kuya Edwin. Yan po yung hindi nadilitan kanina. Matapos na po tayo, matapos. No? Hasta las Misares, Idol.
napuntahan kanina. Mama Ray. Si Kuya Jomar, pangalawa. Pakipuntahan si Mama Ray. Mama Ray, pakipuntahan si Daddy J. Ngayon, si Kuya Jomar, tsaka si Kuya Edwin. Lalapag ko sila. Patitibitan po. Yun po yung hindi nyo nahabol kanina. Bingragera, paramdam po. Bingragera. Malapit na tayong matapos. Malapit na po. Ilalapag ko lang, Ma'am Marie, yung hindi mo nahabol kanina, ha? Yung tatlo. Kasi nag-start ka kaya Sir Boy. Oh, binibili. Just wish my body. Oh, binibili. Just wish my body. Oh, binibili. Pagpuntahan niya, Mama Ray, sila kuya. Only nobody else. Saka si Daddy J, yan po yung dinalapag kanina. Hindi nyo napuntahan. Kayong sumaba. Ang pinalabi mo. Hindi po habol po. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at pagkatama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang sa mga alam na, di na kailangan pa. Si Sir Bingragera, wala na ba talaga? Paramdam po, Bingragera. Pachinika ka ng bulungan. Hinatid Bingragera, nandito ba? kapag ikaw kasama ko kasalintangin. Oh, binibili. Just touch my body. Only nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumaba. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Only nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumaba. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body.
puntahan po yung link. Natapos na tayo. Dagdag pa tsara, hindi niya protein ng kapal niya. Sure na finish ka, finish ka. Sige po. Sige po, Cornerstar, matapos na rin po tayo. Sige po, matapos na rin po tayo. Sige po. Matapos na rin po tayo. She makes me smirk, yeah. Gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her really though it's so never. And if heaven does exist, it proves Friday look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk, yeah. Gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her really though it's so never. And if heaven does exist, it proves Friday look like her. May babae ako nakipag-tingin na. Malamating nga ay bibihagin ka. Kaya nagtulingin ka sa akin nga ay matik na. Pero pinanagari pupido sa pula sa bulga. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya sure maaakit ka. Dagdag pa siya ng hindi niya protein ng kapal niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her really though it's so never. And if heaven does exist, it almost Friday look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her really though it's so never. And if heaven does exist, it almost Friday Guys, look like matapos na rin tayo guys ha. Wala na po bang nakalimutan? Wala na bang nakalimutan? Manalo, matalo, kau ka rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw lang baby at wala rin ang iba. Pag tumawag ka, nakakatulog ka. Ang subetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo ako ganipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk, yeah. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her really though it's so never. And if heaven does exist, it almost Friday look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk, yeah. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her really though it's so never. And if heaven does exist, it almost Friday Sige look po. like her. Sige po sir boy. Mag-out po kayo. Tapos na po tayo. Lala pa po lang po ito yung mga nanay-nanay ninyo. Sige po. Papagames lang po ako sa play all po.
Ay, sino ba? Sino ba to? Mali. Wait lang, mali, mali. Wait lang po, mali. Pakilap, pakilap. Mali, mali. Out. Sige po, sige po. Wait lang. Ano, okay ka na. Guys, lahat kayo nailapag ko? Lahat ba kayo nailapag? Lahat po kayo nakalista. Yung si Bing Gradera, hindi ko ma-search yung bahay niya. Si Bing Gradera, hindi ko ma-search yung bahay niya. Hindi ko makita. Wala. Type ba? Type games mo. Tapos na tayo. Wala na ba ako nakalimutan? Wala na ba ako nakalimutan? Lahat kayo nailapag ko, guys. Lahat. Lahat, lahat. Wala na ba ako nakalimutan? Wala na ba? Yung mga nakalista po, lahat ba kayo nailapag ko? Lahat kayo nailapag, ha? Nalobat yung speaker ko. Tatapos na tayo. Sino po nga gustong makakuha po ng apply all? Dalawa po yung kukunin ko. Games po yung mga gustong sumali sa games po. Kukuha po ako ng dalawang mananalo po ng play all po. Type nyo po games para matapos na po tayo. Nasa 2 oras na rin yung live natin. Madali lang po ito, madali lang. Pinahihan nyo tayo. Ano bang maganda? Numbers na lang. First game. 1 to 100. 1 to 100. Game. One to 100 po. Play all po ito, play all. Dalawa po yung kukunin ko. Play all. Play all. Play po. Play all.
Dalawa po, play all po, play all, play all. Dalawa kunin ko. Play all po ito, play all, play all. Hindi. 5, hindi. 1 to 100, 1 to 100. 1 to 100. Hindi. 50, hindi. 8, hindi. 1 to 100 po, 1 to 100. Sige po, sandali lang po ito. Dalawa po, dalawa lang kukunin ko ha. Dalawa. Hindi. 87, hindi. Hula. 1 to 100, 1 to 100, 1 to 100. 1 to 100. Ay, nalo na. Wait, may nalo na po. Wait lang. May nalo na po. Si Daddy J. Daddy J. Number 10. Number 10. Di ba nalo? Wala bang nauna sa kanya? Number 10. Sino ba nauna? Ah, oo, tama. Oh, si Daddy J, nanalo! Daddy J. Wait lang. Play all po ito, play all. Game 2. Game 2 tayo, game 2. Go. Nauna ka ba? Patingin. Ano ba? Number 10 ba? Asaan? Wait. Wait lang. Meron ba ibang number 10 dito? Wala. 50, 35. Wait lang ha, check ko ha. Daddy J, number 10 dito. Si Daddy J, ito oh. Si Daddy J po, nanalo. Number 10. Game 1 pa lang po tayo. Game 1. Game 2 na tayo, game. Game 2, wait lang. Wait. Oh, game 2, nakalista na, game 2. 1 to 100 pa rin, game 2, 1 to 100. Game 2, go. Go. Game 2. Game 2 na, game 2. Go. Hindi, 33, hindi. 35, ay 33, hindi. 79, hindi. 2, hindi. 3, 4, hindi. 5, 31. Nasaan ang iba? 7, 6, hindi. 1 to 100 pa rin ha. 1 to 100. 1 to 100. Number 2, number 7, hindi. Number 8, hindi. Medyo mataas siya. Hindi. 88, 10, hindi. 1 to 100 ha. Play all. May nalo ng isa pa. 86, 99, hindi. 69, hindi. Hindi. 100, hindi. 17, 98, hindi. Sige tayo, clue. Mababa siya sa 50. Oh, go. Yan ha, may clue na ha. Mababa sa 50. Go, mababa sa 50. Mababa sa 50. Hula. Hindi. Mababa sa 50. Hindi. Mababa sa 50. Go. Oops, malapit na. 45, malapit na. 49, 41.
Mababa sa 50, mababa sa 50. 41, 40. Hindi. 43. Ba't dalawa na yung sumasagot? 40. 44. Hindi. Mababa sa 50. Mababa sa 50. 42, 44. Naku, malapit na po. 35, 45. Hindi. Mababa sa 50, mababa. 45, pwede. 46, 39, 40, 47, 47, 46, hindi. 48, basta mababa sa 40 ha. Mababa sa 40. 39, hindi. Ay, malapit na po, malapit na dyan. 39, okay. Hindi, 38. Mababa sa 50. 37, 32. 36, naku po. 31, 35. Ay, nauna si Ma'am Marie. Si RB, nanalo si Ma'am Marie, 35. Ayan. 35, oh. 35. Sayang, nauna si Ma'am Marie, Sir Arvin. Better luck next time. Tapos na po tayo, guys. Maraming salamat po, Ma'am Marie, Sir Arvin, Sir Daddy J, Kuya Jomar. Salamat po sa inyong lahat. Thank you. Good night po sa inyong lahat. Play all po ito, ha. Nanalo po si Ma'am Marie, tsaka sino ba ito? Daddy J, number 10. Thank you po sa inyong lahat. Good night. Good night po. Good night sa inyong lahat. Tapos po tayo. Ma'am Marie, nanalo. Marie. Thank you, Just Music. Nahuli ka. Balik ka ulit bukas, Just Music, ha. Ma'am Marie. Tapos si Daddy J nanalo. Number 10. Yan. Thank you sa inyo lahat. Thank you po. Good night. Salamat din sa'yo, Just Music TV. Just Music. Balik ka po bukas. Thank you. Good night po. Good night sa inyong lahat. Good night.